Magandang uh, gabi po. Araw ng Friday, ngayon po yung uh, huling araw at gabi ng uh, Enhanced Community Quarantine dito po sa National Capital Region o mas kilalang lockdown. Dahil mula mamayang hating gabi at uh, sa darating na dalawang linggo ay mananatili na po ang Modified Enhanced Community Quarantine. Yan po yung isa sa ating mga magiging topic at uh, siyempre ang uh, issue tungkol dito sa COVID ay eh, hindi hindi hubiro kaya't ating pag-uusapan yan. Pangalawa, siyempre yung isa sa ating mga binabantayan po na Association of Charity Bloggers at uh, sila po inandyan lang at patuloy ang kailang ginagawang mga paglingkod sa ating mga mamamayan. Bagong lahat, huwag po kayong makalimot. Uh, like, share, and subscribe dito po sa Mike Abe Opinions para ho sa mga Updated po ng na mga nangyayari sa ating kapaligiran at uh, pang-isong pampulitika at uh, public service, marami pa mga bagay-bagay ang ating mga pinag-uusapan dito. Kaya ako po uh, binabanggit ang tungkol sa kampanya laban sa COVID. Palagay ko, uh, hindi naman ho sa pakikialam, baka ho pepede sigurong uh, magbawas-bawas muna ng sobrang politika dito sa ating bayan. Kasi ho, hindi biro itong problema natin sa COVID-19 Delta variant. Alam ba ninyo na kaninang alas 4, ngayon pong uh, August 20, dito sa Manila, ay umabot na ho ng 17,231 ang mga bagong cases ng COVID-19. Kahit nag-lockdown na tayo, ganyan pa rin pong karami. So, nakakabahala na ito dahil mula po day 1 ng August 6 nag ang lockdown, patuloy na tumataas hanggang ngayong araw na ito. So hindi natin alam kung bakit nangyayari ito. Kaya so, uh, sabi ko nga baka pwedeng pe uh, magbawas muna sa sobrang pamamulitika ng lahat. Nasa gobyerno, nasa oposisyon o kung anuman sektor. Kung baga sa ano ang karamuna tayo ng national unity. Pagkakaisa. At uh, mag-focus ang lahat para labanan ng COVID-19 kung pa paano gagawin ito. Kasi talaga hong hindi na biro. Tayo na yata ngayon dito sa isa ang madyo na una sa dami ho ng biktima araw-araw. Abay, nakakabahala yan. Napakalaking pera na po ng ginagastos ng ating pamahalaan. Napaka, ano tawag dito, uh, ang laki na po ng nawawalang pera sa ating uh, lahat. Dahil ang pag-aaral ng NEDA, National Economic Development Authority, 105 billion linggo-linggo ang nawawala sa ekonomiya kapag may merong lockdown. Eh, patapos na ang taon kasi August na ngayon. ay eh dapat makarecover na ang mga negosyante para maging happy naman ang mga magagawa at mga kapitalista pagdating ng Christmas. Pero kung ganitong patuloy na tumataas ang bilang po ng mga uh, tinatamaan ay talagang kakaiba na ito. Sa katunayan, maabot na po ng 1,807,800 ang kabuang mga Pilipino na tinamaan ng COVID. Although mataas na rin po yung nakarecover, 1,653,351 gumaling na. Ang namatay ay umaabot na po ng 31,000. So kaya ang aking pong apila ay baka pe, pwedeng uh, magsisper muna sa isong politika at ang hayaan lang muna na gumulong at malaman ang katotohanan na itong mga initial report ng COA, Commission on Audit, dahil constitutional duty yung kayo lang ginagawa at yung mga kinawakulan sa pamahalaan ay sumagot sa mga ayos na dokumento para malaman kung meron bang anomalya o wala. Pero yung pagsakay ng nasa gobyerno at oposisyon tungkol sa isong ito at iba pang iso, baka pwedeng itigil muna at mag-concentrate, magtulong-tulong. Wala muna oposisyon, walang administration, lahat magkaisa ang taong bayan labanan ng COVID kasi ho nakakabahala na ito. Napakarami na kakasakit, mahirap ang buhay. Hindi na ho kakayanan ng mga mahihirap na Pilipino kung sila magkakasakit pa at walang pera at walang trabaho dahil din nga ho dito sa pandemic. So, hindi ho biro. Dito lang naman ho sa atin, only in the Philippines, napakainit ng iso ng politika sa kabila ng pandemic. Sa ibang mga bansa po, wala nag-aaway ng mga politiko, administration at opposition sa kanila. Pagdating sa COVID-19, sama-sama sila at nagtutulungan. Ay dito ho sa atin, kanya-kanyang silipan eh. So baka ho pwedeng magkaisa muna para sa tunay na pagmamahal at malasakit ng bawat opisyal, Tauhan ng pamahalaan, local and national, at pribadong sektor para ho labanan ang problema nito. Uh, Apila lang po ito dahil marami na ho ang nababahala sa kasalukuyang sitwasyon. Maaring hindi na rin nakakapag-concentrate ang Department of sa kampanyang ito dahil ang dami nilang problema ang kinakarap. Alis corruption, investigation, at saka ho yung panawagang resign at kung ano-ano pa. Dahil nga ho sa ang tingin ay lalong lumalala ang sitwasyon. Dapat din siguro ay pakinggan na rin ang ating gobyerno ang marami pang idea at kaalaman ng pribadong mga doktor para labanan ito. Kasi hindi pwedeng siguro yung one and a half years, inap na yan para pagkatiwalaan ang kasalukuyang mga doktor na naghahawak. Dapat pwedeng i-involve na ang mga pribadong sektor na mga doktor na pwedeng may alam o mas maraming kaalaman pwedeng idagdag laban sa kampanya tungkol sa COVID-19. Ayan lang ho at kailangan nating maintindihan ito. Okay? Samantala, sa ibang isyo naman po, mm uh -huh. itong may kaugnayan sa ating sinusubaybayan araw-araw na charity bloggers under uh, Kuya Bal Santos Matubang, tuloy-tuloy ang kanilang pagbibigay ng pabahay, tulong sa mahirap, sa mga laylayan, sa mga probinsya, barangay, liblib -lib na lugar, kabundukan, dito sa Luzon at kung saan-saan. Kahit may mga, mayroon din mga blogger, charity bloggers, nandito ho sa Metro Manila. Nung isang araw, may nag chat sa -cha akin na meron charity vlogger pero taga rito sa Caloocan City. So, ang charity vlogger, hindi lang ho sa Kabikulan, hindi lang ho kung saan, kahit saan po meron, maging sa abroad. So, napakaganda nito. Pagkalinga, pagtulong, ito yung magandang ginagawa nila eh. Walang politika, tuloy lang ang pagtulong sa mahirap, okay na okay. Pero hindi maiwasan, paminsan-minsan, meron hong nag-iintrigahan, hindi nakakaunawaan, Meron hong mga nagsasagutan pa, pero normal lang ho yan sa isang organization. Wala namang organization na walang nangyayari 100% ng iringan or nakakasilipan. Normal lang yan. Bahagi lang ng challenge ito at maaaring pagpapalakas. Ang mahalaga yung focus na pagtulong ng charity vloggers ni Kuya Bal Santos Matubang ay hindi naaapektuhan at tuloy-tuloy. Hopefully, hindi ito maapektuhan sa mga nangyayari sa grupo ng uh, mga vloggers at 'yung mga donors hindi rin sana maapektuhan, 'yung mga tinutulungan hindi rin maapektuhan at tuloy-tuloy. So namo-monitor ko po. Ah, ang inyong mga usapan, ang inyong mga inalabas sa mga kanya-kanyang channel at uh, mga isyu ah, diyan sa asosasyon. At uh, malalampasan din po ito. Maaaring uh, paghamon lang o pagsubok lang ito sa asosasyon. Naniniwala ako malalampasan ito at magtatagumpay pa rin ang magandang adikain nila na tumulong sa kapwa ng mga nangangailangan ng tulong nila sa pabahay, pagkain, gamot, at kung ano-ano pa. Hindi ba? So, okay, relax lang ho kayo, relax lang tayo. At doon sa ating mga kabayan po na nasa sa mga probinsya, nasa abroad, lalo na po ang mga overseas Filipino workers, tulungan nyo ang pamahalaan na bigyan ng warning o palaala ang inyong mahal sa buhay para ho sa pagsunod pa rin sa mga protocols ano pagsunod sa ating mga batas, pagsunod po sa mga policy ng gobyerno, local and national tungkol sa pandemic at tungkol sa kung ano-ano mga programa ng ating gobyerno. Yung politika iwasan muna. Although panahon ng politika pero medyo bawasan sa halip magtulong-tulong para nga po sa ikauunlad ng bayan, sabi nga nila. Well, diyan na muna tayo, nagtatapos pansamantala. Muli, ah, mag-subscribe po kayo dito sa channel na ito at huwag po kayo makalimot para ho tayo ay nagkakatulungan. Magpapatuloy po ang aking pagbibigay ng mga updated na mga balita para po sa inyong kaalaman. Salamat po muli.